Roy, kumusta Roy? Excited ako sa Hong Kong, Roy. Hindi ko excited na ka. Hi everyone, this is Nick Princess. Welcome back again to my YouTube channel. For today's video, guys, meron din akong good news, guys. Kanang sama pala ako sa guys, sa Hong Kong. Wow. Yay! Wow. Ako ga-expect, guys, na kanang kuyo ko sa Hong Kong, guys. Karon guys, maka Hong Kong na karon, guys. Then humana ko andan sa akong mga gamit, guys. Man ako mga gamit, guys. Pero naman ako mga gamit, guys. Ako na nang andaman, guys, kay si medyo malito si Chocho, guys, kay gauna na sila. So, kita-kits, guys, later. Guys, mag-prepare na ako sa akong mga gamit, guys. Kaya kuyo ko sa Hong Kong. So guys, ready na may manglakaw, guys. Ato na may so mauna na ako ang outfit, guys. Padong sa Hong Kong, guys. Magbiyahe pa may Cebu, guys. Then after biyahe may sa Manila siguro na din Hong Kong dayon eh. Yeah, excited ako pero kung ako ga-expect na makakuyog ko, guys. So guys, naanak ko karon dito sa bar ko, guys. Yeah, kuyog na ko sa Hong Kong, guys. Kuyog na ko sila chat, guys. Oh, dili po sila vlog ako. Ko nag-expect pang kinabay, guys, na makatulog. Oh, yeah, excited na. Yo, kakantip yun naman tuwan, guys. Hindi ka na magmakaw sa kita kids, yes, everyone. So, guys, abot din yung Cebu, guys. So, dagang pagkagtao, guys, ano rin yung mga nao. Sa medyo pwede na nasa Cebu. Sana po Cebu, guys. Excited ako mag-Hong Kong. Thank you so much. Sorry kayo, guys, di prank ako, guys, sa mga GC, guys. Buwan ako dito pag yungkol. So guys, naanami diri sa amo ang gistihan, guys, sa Sai Hotel, guys. So diri kami magtambay, guys, kay tomorrow pa ang amang flight, guys, sa Paolo. So manihapon sa amin sa Gawas. A few inches later. So guys, padong nami og airport, guys. At kanang mag-Hong Kong karon nami mo biyahe sa Hong Kong. Ay. Ha? Abot lang. Wala ko kay bawa na iya. Ha? Oh. Abot na, wala ko kay bawa na. Basta na, basta dibukan na ina. Ano man ito nga, ikaw mong book. Lord, buwan mo na, nung saan ako ni Lord? Mas masudaw, ticket na. Dulot sa tigang. Nung saan na ako, hindi na siguro kaubalan ni Lord. Patay. Ade, naaras ko na yung ticket. Patay ka. Alag lang. See you later, guys, sa airport, guys. Yay! Excited ako sa ha? Excited ako, Roy. Baka nag-expect na makauban ko. Agbera ba yun? Unta ko muli ba yan? Imuhan mo nga ka na. Ayun na nasa uli isning kay ka na. Basta mag-vlog pa ta. Lawas ako muli. Yung buwan ha, yung travel tax ha, nakabay naman. Travel tax. Wala, mag-withdraw pa. Wala po kay customer, Roy. Napatay. Mag-withdraw pa. Hindi wala po kay cash. Sige. So, guys, hindi ka pa sa airport kaya mag-withdraw na ako, guys, para makabayad ko sa travel tax. So, guys, nanamitan na dali, guys. Maglakaw na may karoon. Babayat ito ni... Bawsan na po. Ha? Sugsugan mo nga ni mo biyaan ko. Babayat ito. Ikaw na pa na mabiyaan, bro. Okay, masalakan pa sa lubog ako. Ala, mag-live tayo. Live dito ka na mga viewers mo, mga kita sa buka. Pasalubong na ako, aha. Ah. Pasalubong ba? Wala. Hala, naibibutan sa dagang kablang dito. Wala. Walang pasalubong. Wala na. Ibanan siya mga fans. Pasalubong ha. Basta pasalubong naman ng mati. Malibong ko ako. Basta ikaw rin bahala. Awat ako sa mga pasalubong, te. So guys, namin sa Gawas, guys. Sa hotel, guys. Maghuwat na lang ni guys sa mga masakyan, guys, pa airport, guys. So, that's...
A few inches later. Nana ko karon diri guys sa airport sa Terminal 2 guys sa International Airport guys. Excited ako mag-Hong Kong guys. Grabe kay na silang ready to guys, nasa nang ready to guys. So hinahinay na ako guys kay mag-withdraw pa ba ako kay pambayad sa tax travel guys. Roy, kumusta Roy? Excited ako sa Hong Kong Roy. Excited na ako. Ha? Excited na ako. Deserve mo. Salamat. Wala kisa may secret admirer ako. Secret gani. Secret gani? Secret admirer. Salamat sa secret admirer nga naglibre na akong ticket. Thank you so much. So guys, ready naming tanan guys. Hi mga everyone. Balang diri ko ninyo pansin no. Okay ba sa atin maka-vlog ko. From Hong Kong. Ready na ako pang Hong Kong. Bye Philippines, mapahaway sa ko kay mag-GND sa ko kagalihin sa Hong Kong. Lamay sa feeling. Oy, nga makalibre na po. Salamat sa naglibre na ako nga admirer. So guys, nakapasok na kami guys sa airport guys. Okay na. Is that vlog? Heart vlog. Hi. Thank you. Salamat. Hi guys. Stick. Guys, may problema ako guys. Hindi ako makabidyo sa ko guys. Sa card ko guys. Kinakabahan talaga ako guys. Wala ako makakain. Hindi ako makakain guys sa sa Hong Kong. Wala din ako mabayad sa travel tax guys. Pero subukan ko na lang i-check na lang guys. Hindi kasi ma-withdraw yung card ko. Kasi later pa daw. Ay, salamat kita. Kagrasya na po guys. Kaya gibayaran na ang travel tax guys. Nilibre ko ng ticket. Yayan ako. Pinangga dyan kayo ko sa Ginoo. Kaya salamat. Yun ninyo guys. Yung supportan ako guys. Kaya kung dito ko ninyo, dili dyan ko makakuyog nila kung guys. Biyaan unta ko nila. So guys, nag-check-in namin guys. So later guys, magbiyahe namin later guys. Check-in sa Miona kay bubayad namin yung travel tax. Hi guys, nakalampot na dito sa kuan sa immigration karon. Naa namin dinitanan sa sulod diri. So guys, nagpahuway sa mi diri guys kay wala pa mong biyahe kay paabot kami sa mga flight guys. Nari mi diri sa nagtampay diri guys. Oh guys, namin din guys. Sa Baora. Hi guys. Manakay namin guys. Muna na yung kuan mo biyahe guys. Ready for the Hong Kong everyone. Today karon we will head to Hong Kong. Today karon kay going to Hong Kong. Today karon we will head to Hong Kong. Today karon we will go to Hong Kong. And then we will kaon siomai. And then we are kaon Sumay. Yeah, just joking. We're going to Pisa Monday. So guys, nakasakay na ba karon guys? I'm ready for Hong Kong everyone. Hi ate. A few inches later. So guys, naabot na ni Hong Kong guys. Naa namin karon diri. So mao na ni ang Hong Kong guys. Welcome to Hong Kong everyone. Wala pa lagi sila lagi boy. So guys, ay magpa-picture ako guys akong mga viewers. Hi! Thank you so much for watching. Welcome to Hong Kong everyone.
Oh, nong sante nga libre ko rin. Mansa Roy? Tara ko na. Nong sante nga libre ticket ang libre. Na. Tara ko na. So guys, nanami karon sa Hong Kong guys. I'm so excited for the tourists. So guys, nakalabas na kami ng immigration guys. Kami lahat guys. Pero na-stuck up din ako guys ng ilang oras guys kasi stricto po sila dito guys sa mga transcripts na pumapasok dito sa kanilang bansa guys. Marami silang tinatanong sa akin na ano, kinakabahan talaga ako. So yun lang guys, hanggang dito na po magwawakas ang aking vlog for today. Snake Princess, tapos nakita ko na si Sai. Ang ganda na ng smile, bay. Nandito na po si Sai Ang guys. ganda na ng smile, bay. Gabihan. Thank you so much for watching guys. This is Snake Very Princess. nice na, bay. See you sa next vlog for today. Naanak ko sa Hong Kong.